Yes, ito maganda, pababa. So it means mamaya paahon. 6:40 na. Yan. Aspasan natin. Nasa takbong 29 tayo ah. Oh, laki ng kalsada dito. 30. Yes. Pwede na to, pwede na. Pwede na to sa 100 kilometers ride. Yan. Or kahit may ano. Nagbabalik ang inyong Big 4 Tribe, mga ka-tribesmen. So welcome back to my video. Good morning. Yes, so today video, susubukan ko mag-bike to work. Yes, bike to work. So ayan, nag-start na ako. And medyo naligaw-ligaw ng konti kanina. Pero hopefully tama na yung ating ruta. So 21 minutes na lang, papunta na, nasa work na ako. Napaka-safe. Yan. So makikita nyo, napaka-safe. So bike lang siya, bike lane. So ayan na nga. Iniwan ko muna magkotse para mahal ng gasolina, diba? So it's hard to ride your bike. Morning. Ayan. So malamig yung panahon. And thank God hindi umulan. Sana mamayang hapon din hindi rin umulan. And that's it. So enjoy my video. And don't forget to, kung hindi ka pa nakasubscribe, so don't forget to click the like, share, the red bell button para ma-notify ka, yeah, sa mga bagong video ni Big 4. Bali, ano na lang, 10 minutes na lang. O, diba? So, nakapag-bike pa tayo. Okay naman, safe naman. So, dito na lang din ako dumada sa gilid. Ito, pakita ko guys.
Lonton na